Alisin mo muna si Baby Ming. Baby Ming, alis ka muna kasi magmo-module muna. Alis ka muna, Baby Ming. Bawal higaan yung module. Bawal. Diyan ka lang sa papel. At nandyan na naman siya sa papel. Kaya lang, may gagawin muna, Baby Ming. Alis ka muna. Baby, ilagay mo na siya, baby, dun sa isa, baby. Sa isang papel. O, doon ka muna, Baby Ming. Doon muna si Baby Ming. Kasi magmo-module na kami, Baby Ming. Module time. Ayan. O, dyan muna si Baby Ming. Okay, gawa na, baby. Nandiyan na naman siya. Baby Ming, paano na mag-module? Ikaw talaga. Paano na, Baby Ming? Halika na. Huwag na dyan sa module. Diyan ka na muna sa papel. At bumalik na naman si Baby Ming. Bakit ba gusto mo dyan? Andyan yung sasagutan. Activity number 1. Paano na mabasa yung babasahin? Andyan ko na. Yeah, sa ibabaw na lang susulat. Kasi si Baby Ming nandyan. At hindi pa talaga aalis si Baby Ming. Siya na ngayon ang table. Baby Ming, hindi pantay. Pagahin mo yung ulo mo. At muling nagbabalik si Baby Ming. Number 1. Okay na, Baby Ming. Oh, okay daw. Ano, Baby Ming? Baby Ming. Bye-bye na. Bye-bye po. Ming. Okay, nagbabay na siya.